Hello mga sis! Good evening! May ano ko dito mga sis. Eating mangga. Suga to siya sa ano ko sisipin sa. With cinema. Asin. Asin and oyak. Suga-suga na lang mga sis. Asin and oyak. Hello sis! Channel mo yan sis? Kain tayo ng mangga sis. Andito ako sa Pinas sis. Ay, hi sis! Pibilay ka! Sis, now lang talaga na medyo pamina sis. Dito pa kami sa Cebu. Medyo ano na sis, makaalalay na sa GC natin. Ay my God! Kain tayo ng mangga sis! Aslom! Aslom sis, oy! Maasim, sa Bisaya, aslom. Sabi na lang sis, asin na manghang. Sinamak sis. Sarap sis talaga. Sinamak! Mura lang yung mangga sa Cebu sis. 40 pesos. Ano tayo sis, magsawa tayo sa mangga. Ano itong anak sis? Next week sis, sa Mindanao na kami sis. Uwi na kami sa ano. Medyo makalat pa sis yan. Minsan po. Ay, makalat sis. Uy, maya-maya ka maglinis sis. Tapos kalat basta may bata. Yan sis, oh, gabi na kasi dito. Ay, gabi yun naman talaga sa Pinas. Hi! It's a million. Saglit ato, sis. Ten minutes lang. Hindi ako naka-wifi dito, sis. Sis, nag-live ako sis, kasi wala na akong upload sis, na-zero na ako. Nawala mga dollar sis. Kaya nag-live na lang ako sis, live minsan. Mag-check ako mamaya sa GC. Sa title sis. Wala ka upload sis. Nasa AdSense tayo, sis. Yan na kasi tayo. Eh! Aslom, sis, eh. Magkano mangga sa, ano, sis, sa Manila? Leia! Leia. Si Leia. Harang. Asan sa Bisaya ka sis? Ayaw, blab. Bisaya ka sis? Hala sil, asan na Rojas City sil? Visayas daw. Visayas daw na. Rojas City. Sis Bisaya dia sis? Leia. Kapis. Ano dyan sis? Tawag ito? Salita ninyo. Ano salita sis? Hiligay nun.
Hiligay nun. Sis, ano sa words ninyo yung ano, salita ninyo yung good morning. Lang. Maganda ka. Aslong, Ria, eh. Si Leia, oh. Lungga man na. Saba dia, Leia. Salamat, sis. Matahom, ma. Matahom. Matahom, ma. Kaya nga, Leia, mag-apam ka na dyan. Mag-apam ka na, Leia. Si Leia, o, sungugan. Salamat talaga kay Leia. Yes, sis. Mag-live lang kahit ano, sis. Okay lang yung pobre, sis. Basta, masaya ka at mahal ka. At saka, wag naman yung, ano, sis, yung mapas mo ka, sis. Yung dili man ko kayuan. Di man ko kayuan. Sana, oy. Hindi tayo mapas mo, sis. Okay, sis. Based na yung, ano, sis, sa YouTube, sis. At least 10 minutes, okay na yun, sis. Para hindi tayo ano ba, 10 minutes lang, oy, kasi pag may mag-watch, di balikan natin. Hindi ako makabalik, sis. Ay, wag na yung pobre, sis. Tapos, pobre, at saka, okay na yung pobre, basta magsikap, sis, pag ganon. Pero, at saka hindi madamot, sis. Ano naman yung mayaman, sis, pero madamot. Tapos, pangit yung ugali, sis. Wag na, sis. Pag ganyan, sis, andyan na lahat. Wag na, sis. Wag ka na maglalaki, sis. Mag-abroad ka na lang. Magtrabaho ka na lang dyan, Leia. Manggaron ang mayanan, sisi. Manggaranon. Manggaranon? O siya, manggaranon, oy? Maligi ang tagsabon. Sis, may bago tayong task, sis. Pag nakauwi ako ng Davao. Ngayon, nag-checking ako sa mga PM sa akin. Hindi ko Manggaranon na sa founder. Unsan na, oy? Huwag niyo akong tawagin founder. Oy, sis lang. Huwag niyo akong tawagin. Ayaw akong tawagin founder, sis. Sis lang. Ganon yung simple lang. Leche. Damo na siya diyot, sis Lisa. Kasi diyot. Kasi diyot, oy. Ala. Huwag kang maniwala dyan, sis. Sana all. Huwag kang maniwala dyan, sis. Sinamax, sis. Oh my God. Piste. Amaw mo kasi, sis. Oh, diyot. Mane. Sana all. Sis, inom tayo ng suka. Sinamax. Hoy, mga sisi, 10 minutes lang to ha, kasi yung load ko dahil data lang to dahil. Hindi mo na ako magsukli sa inyo, sis, ha, kasi ano akong load, sis, oy. Sis, ah? Ay, ginoo ko. Hoy! Kaslong, sis, oy. Ah. Huh? TV? Oh. No. Hell no. Sure di, sis, oy. Oy, salamat, sis. 10 minutes na to, ha. Pagkatapos ko dito, sis, mag-check na ako sa title search natin. Mag-ano man ako, maglinis dito, tapos maglaba. Tapos na ako naglaba, maghugas ng pinggan. Yung anak ko, sis, yan, si Sir.
Mga iPad lang siya, sis. Yan, sis. Mga nilabhan ko, sis. Yan, nagbili din ako ng sariling tambo, sis. Kasi para malinis yung pension house. Parang hotel to siya na ano. Yan, oh. Yan, sis. Yan, sis. Linisin ko pa yan, sis. Mga bagahin namin, sis. Maganda na yung ganito, sis. Organic. Walang halong chemicals. Yan, sis. My beautiful cousin. She's so beautiful, sis. She's working nag-work niya sa hospital, sis. Alis na rin siya ng UK. Ganon siya, sis. Bye, everyone. Thank you, Baby Laika. Excuse me. Guwapo talaga yan, sis. Maganda. Walang makeup. Bye. Good night. O, Yasumi. Bye-bye, mga sis. Bye.